sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocketera, ang basa princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. Pero tatandaan mo kahit anong sikreto pa ang i-share mo rito, your secrets are safe with me. Ito na nga po ang programang Top Secrets. So meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Gandang gabi po, DJ Rocky. Anong pwede naming itawag sa iyo? Ali na lang po. Ali. Yes po, DJ Rocky. Ali, tagasan ka? Saudi Arabia. But taga Pangasinan. Taga Pangasinan pero currently nasa Saudi Arabia ka. Opo, DJ Rocky. Kailan ka huling umuwi ng Pilipinas? 5 months pa lang po ako rito. Oh, 5 months ka pa lang dyan, Ali. O sige, di ko na patatagalin to, Ali ha. Ano ang top secret mo? Ang hirap pong mag-isip kasi single mom ako, DJ Rocky, tas may boyfriend ako pero hindi ko po mahal. May boyfriend ka pero hindi mo siya mahal. Bakit? Opo, Paano hindi ko nangyaring siya hindi mo kaya. siya mahal? First boyfriend ko po siya. And then, naging best friend po kami for 13 years. Then, 1 year ago, I was broken-hearted. Tas, siya yung tumayong tatay ng mga anak ko. Hanggang ngayon po. Pero, ang hirap pong ipasok sa isip na mahal mo, hindi ko naman po siya kayang mahalin. Kasi, hanggang kaibigan lang po yung kaya kong ibigay sa kanya ngayon. Pero bakit mo siya sinagot? Officially kayo ba? Hindi pa po kami officially pero andyan po siya palagi para sa mga anak ko. So Siya na parang, po yung tumatayong tatay pero hindi pa po kami officially na maging kami. Tapos binabala ko nga pong yung secret files namin dalawa para sa amin kasi taray, gusto po pero mag-send ng secret hindi ko pa po file. nabuo. Hindi ko pa po nabuo. Okay, so hindi ka na nakatiis. Gusto mo na talagang idulog yung nararamdaman mo ngayon kasi ang bigat-bigat na ba? Opo, ang bigat. Okay, Kasi sige. Wait lang hindi ha. ko na nga po siya kinakausap. May today. ika-clarify Ngayon, lang muna ako. Ali, sandali lang. Eto, Yes sinabi mo po. kasi kanina, boyfriend mo siya. So, apparently, pag sinabi mong boyfriend, sinagot mo na siya. So, meaning, partner mo siya, pero hindi kayo technically magjowa. Tama ba? Opo. Parang siya lang po yung nag-aalalay sa mga anak ko, sa mga needs nila, sa mga pagiging tatay na po simula nung iniwan po kami nung tatay nung mga anak ko. At bakit mo hinayaan siya na gawin tong mga bagay na to para sa inyo? Yun nga po ilang beses ko po siyang tinutunang mahalin kasi sabi nga po ng nanay ko natututunan pong magmahal po. Hindi po talaga kaya. Parang niloloko ko lang po yung sarili ko at pinapaniwala ko na mahal ko po siya which is hindi naman po totoo. Na hanggang kaibigan lang po. Kailan mo balak aminin sa kanya na hanggang kaibigan lang yung tingin mo sa kanya? Iniwasan ko na po siya tapos hindi ko na po siya masyadong ini-entertain para in case na lumayo po ako ulit sa kanya. Kasi first boyfriend ko po siya. Mhm. Then naging best friend ko po. Mhm. Then hanggang nakasubaybay po siya hanggang nagkaroon ako ng asawa. Bakit- Hindi po siya nagkaroon ng jowa. Ali Ever since bakit kayo po na naghiwalay naging po kami. nitong first boyfriend mo? Etong current partner mo? Bata
bata pa po kasi kami noon, hindi pa po namin alam yung tama at mali. Then nagkaroon po ako ng asawa, hanggang naging single mom. Then sa single mom po, siya po yung laging nandyan sa mga needs po namin financially. Pero yun nga po yung nagti-take back naman po ako sa kanya ngayon kasi parang sobra-sobra na po yung ginigib niyang pagmamahal sa akin na hindi ko naman po kayang suklian. Parang na ano po ako na Kokonsensya. nagigilty. Opo, kasi ang dami po niyang plano. Ang Mhm. dami po niyang gustong gawin na magpakasal kami pag-uwi ko, pagtapos ng kontrata ko, tulungan po niya akong mag-Taiwan, Mhm. tulungan niya po akong magpatayo ng bahay, ng negosyo, tas mga financial po na para sa mga anak namin. Pero parang hindi ko na po magagawa kasi ilang months ko rin pong sinusubukan siyang mahalin. Ilang year po na trina-try ko siyang ibalik ba yung pagmamahal sa kanya pero Mhm. hindi pa rin po talaga. Parang niloloko ko na lang po yung sarili ko at na pinapaniwalaan na sa isip ko na mahal ko pala siya, ganito, gano'n, pero hindi naman po pala. Mhm. So akala mo kaya mo siyang matutunang mahalin Opo, pero hindi mo opo, pala kaya. Ilang years na nga 'to opo. nagaganap? 2 taon na po. 2 taon. Ang tanong ko sa'yo, Pero meron ka bang 14 years na kalandiang po kami iba? mag-best friend. Meron ka bang kalandiang 14 iba? years na po. Wala po, wala po. Wala bang ibang nagpaparamdam sa'yo? Marami po pero iniiwas po ako kasi na-trauma po ako sa past relationship ko before. So what is stopping you para mag-entertain ng iba kung hindi mo naman mahal tong taong 'to? Yun nga po parang parang kasi lagi po siyang nandyan para sa akin na binibigay niya yung pangangailangan namin mag-ina. Which is nasuklian ko naman na po, okey na po. Paano mo Parang naibigay nasabing ko na rin para nasuklian sa mo? kanya. Paano mo Kasi nasabing nung nasusuklian mo yung pagmamahal niya? mga time din po na kailangan din po niya ng financial, kasi nagkaroon po siya ng financial problem. Parang ako rin po yung laging gumabay para sa kanya. Tapos, Hmm. yun nga po, nag-invest po kami ng business para sa aming dalawa pero parang hindi ko po talaga siya kayang mahalin na bilang asawa, parang gano'n ba. Kasi hindi naman na kami bata, gusto niya na pong kasal. Parang hindi ko pa kayang ibigay sa kanya yung kasal na hinihingi niya, gano'n po ba. Yung magsasama po kaming dalawa, hindi ko pa po kayang ibigay. Wait. Parang gusto ko po muna, parang mas okey kami sa bilang magkaibigan. Kasi nung magkaibigan kami, parang wala kaming tinatagong secret, Mhm. okey kami, hindi kami na masyadong parang hindi nate-tense yung relationship namin. Pero Mhm. nung triny po naming subukan na kami ulit, parang Mhm. gano'n po ba, parang nate-tense po na hindi ko rin po pala kayang ibigay yung bilang boyfriend or girlfriend. Parang mas ano po ako sa bilang kaibigan. Hindi kayo nag-kiss na ulit? Hindi pa po kami nagkita. Hindi pa kayo Kasi nung nagkikita naging ulit? ano po Opo, kasi nung naging ano po ako, nasa Manila po ako nagwo-work, siya po yung dumadalaw po sa bahay namin pero nung nagpunta na po ako ng Saudi, hindi pa po kami nagkita. So bakit hindi mo matapat itong guy na Yun nga po, ito na sabihin sa kanya ng harap-harapan na, "Sorry, hanggang kaibigan lang sina talaga ang tingin ko sa iyo." sinabi sinabi ko po sa kanya yun na hindi ko talaga hindi ko talaga kayang i-love back yung pagmamahal na binibigay mo sa'kin. Pero sabi po niya sa'kin na parang matututunan mo rin 'yan, andito lang ako, it takes time pero andito lang ako. Lagi niyang sinasabi 'yan pero parang tatabuyan ko na po siya palayo sa akin kasi hindi ko na po siya talaga kinakausap, Ngayon hindi ko mo na na po siya siya kinakausap. hindi na po, hindi na po. Nagbigay ka ba ng last message sa kanya na, "By the way ha, hanggang kaibigan lang talaga ang turing ko Oo, sa'yo." yun po yung sabi ko sa kanya na Mhm. magbukas ka na ng bago mong pahina kasi hindi po siya nag-girlfriend since ako lang po talaga yung naging girlfriend niya, Ay, ganda mo, hindi po. girl. Haba ng 14 years hair. po siya naghintay, DJ Rocky. O di kinikilig ka ngayon, naiihi ka sa kilig. Pero hindi mo Ay naman pala hindi kayang naman po. mahalin. Opo, yun nga po yung problema. Hindi ko po siya kayang mahalin. Hindi ka pa ba nakaka-get over dun sa una mong asawa? Ay naka-move on na po ako doon kasi okey naman na po kami nung tatay ng mga anak ko pero
Hindi ko rin po alam, sabi ko nga sa isip ko, ang tanga-tanga mo. May taong hanggang kayang tumanggap sa mga anak mo, kayang ibigay lahat pero hindi mo siya kayang mahalin na pabalik. Ang pangit naman po na siya lang po yung nagmamahal, hindi po balance po, 'di ba? Na may Mhm. nagmamahal lang na isa, tapos yung isa wala pong nararamdaman. Parang hindi po magandang tignan na gano'n. Yun yung lagi kong sinasabi na pinagpe-pray na sana matutunan ko siyang mahalin. Pero wala po talaga, eh, ang daming mga attempt po na talagang pinasok ko siya sa puso ko ta's isip ko wala po talaga. Hindi ko din po alam kung bakit. Mhm. So Ang hirap ngayon, naman anong pong plano mo? ipilit. Anong plano mo ngayon? Last message ko po sa kanya, sabi ko open ka na ng bagong pahina ng libro mo para sa life mo. Huwag mo na akong intindihin. Um, Lagi mo na lang na i-ano na triny ko yung best ko para mahalin ka pero hindi ko talaga kaya. Tas yung last chat niya po bago ko po siya blinak, kaya daw po niyang maghintay, it takes time daw po na antayin niya ako. Pero after daw, kasi binigyan niya ako ng palugit na 2 taon. Sa 2 taon daw na po yun, pag-uwi ko, kung wala pa po akong in a relationship, ganyan, parang ipupush daw niya na maging kami, kasal. Sabi ko naman po kahit 2 taon pa kung wala po talagang nararamdaman. Totoo naman, kung wala ka naman talaga nararamdaman, Opo, hindi na dapat patagalin pa kasi mas lalo lang lalalim yung sugat opo, na ibibigay mo dun sa taong yun. Aasa at asa yun. opo. At ikaw, bilang alam Ayoko mo naman, naman na hindi mo na siya mahal, ang pinakamagandang gawin mo ay itigil mo na nga yung communication mo at opo. maging firm ka dun sa Kaya desisyon mo blinak na ko po yun. siya. Opo, yun nga po eh. Oh, Kaya sige. sabi ko, Mhm. kahit ang hirap, kahit masakit para sa'yo, just accept the fact na hindi talaga. Kasi hindi naman po pwedeng ipilit ng ipilit kung hindi naman na talaga pwede. Si best friend ba, pogi o tsaka? May itsura naman po, may itsura siya, pero ano, Mabaho ba yung hininga niya? Ganun. hindi naman Ano ba yung po. parte sa kanya na hindi ka mahal-mahal? Yun nga din po yung iniisip ko, DJ Rocky. Sabi ko may itsura siya. May maganda din naman pong trabaho, professional po yung trabaho niya. Kaya niya kaming buhayin, kaya niyang ibigay lahat, pero hindi ko po talaga kaya. Alam ko na. Gusto mo yung taong nababaliw ka, ganon. Baka gusto mo yung thrill, yung Hindi, parang nagiging ano ka, yung parang nag-iisip ka gabi-gabi kung saan siya. Ayaw mo ng parang kampanteng kind of relationship. Ano bang klase ng lalaki yung gusto mo makasama habang buhay? Yan ang tanong ko sa'yo yun ngayon. nga po eh. Parang na-trauma na din kasi ako. Parang ayoko na. Kasi parang sa ngayon ini-enjoy ko na lang po yung buhay ko. Sama yung mga anak ko. Parang hindi na naka-open yung heart ko. Heart? Ay, Uy! humart pa! Baka maliit lang yung kanya. Charot! Uy, darot! Oh, I mean, maliit lang ang bahay o kung ano man. Hindi ko sure. De, pero, yun lang. Hindi naman bigyan. ay hindi naman kasi nga nakita na Okay first naman. boyfriend, okay naman. First boyfriend, Ah, wait lang first boyfriend may naganap. wala pa po. Paano mo nakita Yun nga ulit? din po yung Hoy, paano mo maganda nakita sa kanya. ulit? Sabi mo hindi naman, meaning, nagsinungaling ka kanina. Sabi mo sa akin, hindi pa kayo nagkita ulit, Hindi malamang naman po nagkita sa kayo ulit. hin nung bata pa kami nagkita na po kami, parang naging high school sweetheart po kami. Okay. Opo. Nag-high school sweethearts Then kayo tapos doon na na-open ang mga di dapat mabuksan, ganun ba yon? opo, then wala na talaga, hindi tagal din po siyang hindi nagparamdam. Then simula po nung nag-asawa ako hindi na po siya nagparamdam. Then itong kasing kaibigan namin nalaman niya ulit na namatay kasing anak ng pinsan niya. Then dumalaw 'tong kaibigan ko kasi parang kaibigan niya din yung namatay na pinsan niya.
Then, kinamusta po niya ako. Kamusta si Ali? Ganito, ganito. Bali yun yung naging initiative niya para Opo, yun. mabuksan ulit ang linya ng komunikasyon ninyong dalawa. Opo. Ayun Okay. po ulit yung naging way. Tapos sinabi ko na papunta na akong Saudi. Tapos ayan na Ganito, nga, ganyan. Saudi ka. Eh, di Yun ba, na po. sabi mo 5 months ka pa lang dyan. Ilang beses ka na ba Opo. bumalik dyan? Isa po. Pang-una mo yan o pangalawa mo yan? Pangalawa na po. Pangalawa Tapos na. 2026 po ulit yung pangatlo. So, ilan yung kontrata mo sa Saudi? Dalawa po. Sabi niya po pagtapos ulit ng kontrata ko papakasal na kami. Parang dun po yata ako natakot na hindi naging ready. Hindi ka ready. Hindi, pero ito na lang. Ano yung mensahe mo para sa first boyfriend mo na sinasabi mong best friend mo na hindi mo kayang suklian yung pagmamahal na ibinibigay sa'yo? Ano bang pwede nating itago sa pangalan niyang utaw na yan, ha? Anong alias nating ibibigay dyan? B na lang. B? B. Nako. Tingnan mo, binibi mo rin pala tong lalaking to. Tinatawag mo siyang babe o B? B. Parang yun po yung endearment naging nyo. na. Nako. Opo. Since mag-best friend po kami, B talaga. Hoy, payami ka rin doon, ah. Sa payami. O, sige na, magbigay ka ng mensahe sa kanya. Kung nakikinig man siya ngayon, since binlock mo na siya sa social media accounts mo, ano yung gusto mong ibigay na mensahe sa kanya? Kung eto na yung goodbye para sa'yo, then, so be it. Go! Hi, B. Pwedeng Ilocano po. When manang. Hi, B. Ngayon mo man hindi pa siguro to yung way or time na maging sita. Amukmit nga, you're still there always for me, para sa mga bata at tinuring mong mga anak. Pero trinay ko talaga, trinay ko ng mga ilang times, hindi lang 5 or ilang times na mahalin ka, pero hindi talaga kaya. Hindi ko talaga kayang ibigay yung pagiging parang wife material para sa'yo. Ibukas mo na yung pinto para sa bagong pahina mo. Wag mo nang asahan na may wakas, may tayo para sa atin. Good luck, mag-iingat ka palagi. Alam kong nakikinig ka or makikinig ka kasi adik ka rin dito. Ikaw pa ngayon nagsabing tayo ng secret files natin, pero ganyan talaga ang buhay, B. May pinagtatagpo pero hindi tinatadhana. Anyway, nandito lang din ako kapag kailangan mo ng makakausap. Sana mag-iingat ka palagi. Yun lang. Hello, Hindi Ali? talaga. Yes po. Done ka na sa pagbibigay ng mensahe mo? Opo. Ayun. Ilocana pala to eh. Sabi nila kapag Opo. Ilocana, kuripot daw. At malalaman mong mahal ka kapag provider mindset ang meron yung tao. Oh. So, Opo. mahal ka talaga Ganun ng nga po siya. lalaki. Oh. Ganun po siya. Ganon siya. Oh, wala eh. Ayaw mo eh. Kaya, sige. Opo, yun Sana, nga po. sana lang ha, di dumating yung pagkakataon na nasayang mo siya. Tapos tsaka mo ma-realize na mahal mo siya. Na sinayang ko yung Yun nga pagkakataon po yun yun. at yung taong yun. Mag-isip-isip ka. Baka kailangan mo lang ng pagkakataon makapag-isip-isip. Kasi minsan nandyan na yung Opo. tao talagang para sa atin eh. Pinipresenta ng Panginoon na eto na, Pero para sa ito. nagiging bulag lang. Alam mo naman yung meron siya eh. Ikaw lang. Kalaban mo sarili mo. Ako siguro yung may problema. Hindi po siya. Baka ako. Sa sa last po na naging asawa ko is nananakit. Pero siya never niya pong ginawa yun. O see, Never ang dami niya- naman yung good never niya qualities akong pala eh. binastos. Oo. Opo. Akala ko, Never niya akong binastos. o tingnan mo. Napaka-family oriented O po niya. diba? Ang daming magaganda dito Yes. sa lalaking to. Akala ko nga tapos na tayo sa call natin eh, diba?
Dami pang pahabol. Anyway, huy, Ali. Hindi ko na po siya, nagbibigay pa rin po siya ng sustento sa mga anak ko. Hindi naman po niya anak. O, wag mo nang tanggapin yung sustento niya. Kung gusto mo na Opo, talaga yun. na i-block siya, Yun nga po yung as in, sinasabi ko. i-cut mo na lahat. Kung kaya mong ibalik sa kanya yung Opo. dapat mong ibalik sa kanya, ibalik mo para maramdaman niya talaga na hindi na talaga uubra, wala na siyang pag-asa. Opo. Kailangan mong maging Yun nga firm. po eh. Okay. Anyway, thank you so much, Ali. Sana kahit papano nakabawas ng bigat yung pag-share mo ng gumaan. top secret mo. Gumaan naman. Opo. Ganda mo kasi, girl eh. Haba ng hair mo. Nasa Saudi ka pero umabot ng Pilipinas yung buhok mo. Anyway, thank you so much, Ali, for calling. Always welcome, DJ Rocky. Thank you din po sa pakikinig. Yeah, ingat ka lagi. Yep po. Anyway, maraming salamat, Kabisyo, sa pagtutok sa aming programa ngayong gabing ito. Sa mga gusto mag-share ng kanilang top secrets, meron naman kayong pagkakataon na tumawag pa bukas ng gabi kasi mag-overtime na naman ako kapag nag-entertain pa ako ng isa pang call. Pwede naman tayong matulog, di ba? Anyway, mahirap yung gano'n yung sitwasyon ng ating top secret sharer. Yung may nagmamahal sa'yo pero hindi mo kayang suklian yung pagmamahal na ibinibigay niya. And the least thing that you can do for that person is to actually be honest. Be honest. Kahit hindi mo na ibalik yung pagmamahal na ibinibigay niya sa'yo, maging totoo ka lang na hanggang kaibigan lang ang tingin mo sa kanya. And you have to be very firm about it. You have to be true to yourself. And he'll appreciate it in the future. Hindi man sa ngayon, i-push niya pa yung sarili niya. Pero in the future, he'll see it. At magpapasalamat siya dahil naging honest ka sa kanya. So let's be real here. And I'm real to you guys. Bukas, magsama tayo ulit 9 to 12 midnight, kapiling ang inyong Basa Princess DJ Rocky sa programang Top Secrets. Bye guys! That portion was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!